Like a Hellcat. Hey, what's up po guys? Today's episode, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng thumbnail para sa ating mga ina-upload na YouTube videos. Makakatulong po ito guys. First step, download nyo po ang PixArt. Second step, download nyo po yung Pixelab. Tapos, third step, sa PixArt po muna tayo pumunta. Mag-edit muna tayo ng ang gusto nating ilagay sa ating thumbnail. Kunwari ito guys, napili kong ilalagay sa aking thumbnail. Click the cut out. Click the person. A few moments later. Yan. Tapos save lang po. Save. Tapos pindutin yung arrow. Tapos click lang po ang done. Tapos balik na po tayo. Tapos pumunta naman po tayo sa ating app na Pixelab. Ito po yung inedit ko nung nakaraan guys. Burahin lang po natin. Ito guys, importante po ito. Yung ating image size. Kailangan 720 ang height niya. Ang width niya ay 1 to 80. Ito po yung tamang sukat ng thumbnail. Tapos pindutin lang po yung from gallery. Tapos kung anong gusto mong background na ilalagay mo. Ito po yung napili ko na background, dinownload ko. Tapos click mo lang po yung check, tapos adjust. Banatin lang po natin. Banat. Diba? Yan. Yan na po. Tapos ilalak po natin siya para kahit anong gawin natin, di siya nagagalaw. Tapos ilalagay na po natin yung ating picture na inedit natin kanina sa PixArt. Ayan po siya guys. Adjust natin konti. Ayan. Tapos pindutin po natin yung bilog. Tapos ang stroke. Ayan. Gusto ko kulay pula na stroke. Itim. Dilaw. Ayun, ganito yung kulay. Gusto ko blue. Try natin ng blue. Yan, para hindi halata. Pwede rin yung pula. Check. Then, lock. Yan na po siya. Tapos, susunod natin gagawin. Text. Double click. How to make
Then, pindutin po natin ang copy. Double click. Thumbnail. Copy. Easy tutorial. Tapos punta tayo sa front natin. Hahanap tayo ng magandang design. Ito. How to make font. Font. Ayan. Lalagay natin siya blue. Light green. Dilaw. Lagyan natin ng background para mas lalong mas natatakot. Yan lang po siya kadali. Napakasimple. Lock. Tapos pen. Charan. Save to gallery. Tapos na.